Alam mo ba na kahit mahal at maganda ang solar setup mo, kapag maling wire size ang ginagamit mo, pwede ito mag-overheat o masunog o bumaba ang performance ng buong system mo. Sa video na ito, tuturuan kita ng madaling paraan kung paano mag-compute ng tamang wire size para sa solar setup mo. Mapa 12 volts, 24 volts or 48 volts na setup yan. Kasama natin ng computation, example, voltage drop explanation at practical tips para sa safe, efficient na solar installation mo. Okay, bago tayo mag-compute, alamin muna natin bakit importante ang tamang wire size, no? Kapag sumobra ng nipis ng wire, umiinit ang cable, bumababa ang voltage, humihina ang charging at delikado sa sunog. Kapag sobrang laki naman ang wire, safe siya pero mas mahal, no? So ang goal natin ay safe plus efficient at plus tipid. Isa sa pinakamahalagang dahilan ay kung bakit kinocompute ang wire size ay para maiwasan ang voltage drop. Ang voltage drop ay pagkawala ng voltahe habang dumadaloy ang kuryente sa wire. So halimbawa, ito meron tayong 24 volts, ayan, sa solar panel, pero dahil manipis o mahaba ang wire, baka 24 volts na lang yan, bago makarating sa charge controller, no? So sayang lang ang power, mga idol. So recommend voltage drop ay 3% maximum para sa efficient ng system. Ito yung mga ilang dahilan din, no, kung bakit nagkakaroon ng voltage drop yung mataas na current amp, no? Uminit ang wire, mas mataas ang resistant niya. Okay, tatlong bagay lang naman yung kailangan para malaman ng tamang wire size, no? Una, ito yung current o amp. So ampere, mas mataas ang ampere, mas makapal na wire ang kailangan, no? So halimbawa, 20 ampere. So ayan, mas maliit yung wire niya, no? Tapos dito naman sa kanan, itong 60 ampere, 60A. So mas malaki dapat yung wire niyan. So yun lang naman yung palatandaan. Next, number 2, yung distance. Mas mahaba ang wire, mas malaki yung wire size na kailangan, no? So isa yan sa sa factor. So yan, halimbawa natin diyan, maikli lang, mas maliit na wire, no? Pero kung mahaba na yung yung galing sa solar panel papunta sa charge controller, mas malaking wire dapat, no? So yan sa kailangan na factor. Okay, pangatlo, yung voltage. Mas mababa ang system voltage tulad ng mga 12 volts, mas mataas ang current, no? Kaya mas makapal na wire ang kailangan dito. Halimbawa, itong 12 volts, mas mataas ang ampere nito, mas makapal na wire, no? Sa 24 volts naman, katamtaman ng ampere, no? Katamtaman din ng wire size. Sa 48 volts naman, mababa ang ampere. Mas maliit na wire yung kailangan niya, no? Kasi mataas yung volts niya. So, ganun lang kasimple, mga idol. Okay, dito muna tayo sa basic computation para sa wire size, no? Tuturuan ko kayo kung paano mag-compute, no, gamit yung formula na to. Ang tawag dito, mga idol, ay Ohm's law. So yan, kung makikita nyo yung formula, itong I equals to current or amp, no? Equals to, itong P, ito yung power. Ito yung, ayun yung watts, no? Tapos yung baba naman, voltage, yung B. So ayun yung palatandaan niya, no? So, yung current, ayun yung kuryente dumadaloy sa wire, mga idol. Yung power naman, ito yung kabuoang lakas ng load o solar panel, no? Ito yung power, yung watts. Yung voltage naman, ang voltahe ng system, katulad ng mga 24 volts, 12 volts, 48 volts, no? At iba pa. So, dito sa baba, meron tayong example kung may 300 watts tayo na solar panel. So, tapos 12 volts yung system natin. So, ilang amps yung lalabas? So, ayan yung computation, mga idol. 300 watts divide 12 volts equals to 25 amps. Dahil na kailangan natin sundan yung formula, so, yung current equals, pag divide mo to, yung power divide voltage, ayun yung answer, yung current, no? Yung total current. Ayun yung lumabas, yung 25 ampere. Okay, mag-proceed naman tayo sa actual example natin, no, number 1, no. Ito yung actual computation tayo, no. Mayroon kang 300 watts na panel. Sabihin natin yan, 300 watts, no. Dito sa taas, 300 watts. Tapos, yung battery mo ay 12 volts, no.
So, step 1 yung ko-compute natin yung current muna mga idol, no? So, yan, para makuha yung current, yung kaninang ginawa natin, 300 watts, divide natin sa 12 volts, no? Dahil yung 300 watts, yun yung panel. Yung 12 volts naman, yun yung battery, no? So, pag kinompute natin yan, lalabas yung current ay 25 ampere. So, ang current natin ay 25 ampere. So, pangalawa, step 2. Ito yung blue. Check distance tayo, no? Layo ng solar panel dapat ay napapuntang charge controller ay minimum maximum 5 meters, no? Para makuha natin yung yung tamang wire size. Step 3, ito yung choose wire size, no? Dito na tayo, ito na yung pinaka-importanteng part, no? So, dahil yung current natin 25 ampere at 5 meters ang distance, pili tayo ng tamang wire size, no? So, dito, kung makikita nyo sa table, 20 ampere to 30 ampere, ang size dyan ay 6 mm squared. So, ayun yung piliin natin mga idol ay 6 mm squared na wire size, no? Para dun sa solar panel to charge controller. Ayun yung result para sa 12 volt system, no? Na 300 watts. Yan, 25 ampere na wires na na computation natin. So, yun, ni-round up na natin, no? Itong 6 mm squared, kung nakikita nyo dyan, ay 30 ampere yung maximum niya. So, wag na kayo, hindi dapat lalakpas doon, no? So, kapag nagdagdag kayo ng battery, syempre, lalaki na. Tapos nagparallel kayo, lalaki na yung wire na yun na kailangan, no? Dahil lalaki na yung ampere. Okay, ngayon naman, yung actual example number 2 natin. So, dito, ang ginawa natin ay, ginawa natin 24 volts naman yung battery, no? So, ayan. Kung kukumpute natin yan, 300 watts yung solar panel, divide natin sa 24 volts. Dito sa step 1 ay ang sagot niya ay 12.5 ampere, no? So, ayun yung current natin na sa system natin ay 12.5 ampere. So, sa 5 meters na distance, ayun pa rin yung example natin na distance. So, dito tayo mag-choose ng wire, no? So, kung 12.5 ampere yan, so nakalagay dito mga idol. So, kung ira-round up natin yan mga idol, ay ang malapit na value dyan ay 10 ampere, no? So, kaya na-recommend dito ay 2.5 mm squared. Pero pwede rin naman 4 mm squared, no mga idol. So, para sa akin mga idol, pinaka the best dito ay mas makapal na, no, ng konti, no? 4 mm squared, no? Pero dahil dun yung recommend niya, 2.5 mm squared, pwede na rin yun mga idol. So, dahil mataas yung voltage niya, ay sapat na ang 2.5 mm squared. Pero kung may budget ka naman mga idol, syempre mas malaki, mas maganda, no? Kaya mag-handle ng init at iwas sunog. So, dito sa example na 'to mga idol ay pipiliin ko dito ay 4 mm squared na. Mas makapal na mga idol, no? Okay, para sa mga naguguluhan pa, no? Ito yung topic natin, bakit malaki ang wire sa 12 volt system, no? Simple lang yung mga idol, mas mataas ang current sa 12 volt system, no? Ayan, kung makikita nyo doon sa computation kanina, ayan, example natin, 300 watts divide 24 volts ay 25 ampere, no? Pero sa 24 volts ay 12.5 ampere lang. So, mas mataas ang ampere sa 12 volts, no? Kaya mas malaki yung wire na kailangan. So, ganun lang kasimple mga idol. Kaya sa system na 12 volts, mataas yung current nyo, no? Mas malaki yung wire kailangan, mas safe at efficient ang system. Maiwasan ng overheating at sunog. So, number 2, mas madali uminit yung wire kapag mataas ang current na dumadaloy, no? Sa manipis na wire, mas mabilis itong uminit. Pero kung malaki naman yung wire mo at tamang laki, ay malamig to syempre. At hindi magkukos ng sunog. So, number 3, mas mataas ang voltage drop. Manipis na wire, no? Mas mataas na current equals mas mataas na voltage drop. So, kailangan talaga piliin natin yung tamang wire para walang voltage drop na mangyari, no? Kasi yung voltage kasi parang pressure yan, ng tubig. Kumbaga, kung ihalin tulad natin sa tubig, ayun yung pressure, no? Yung ampere naman, ayun yung laki ng hose. So, kung malaki yung hose mo, tapos malakas yung pressure, ay makakaluwag ng maayos yung voltage, yung pressure. Okay, may practical tip tayo, no, para sa mga solar wiring, no? Number 1, ito yung gumamit lagi ng pure copper wire, no? Number 2, iwasan ng sobrang habang wire, no? Kung kaya naman 5 meters to 10 meters, okay na yun mga idol, no? Wag lang sobrang haba.
Number 3, maglagay ng tamang fuse o breaker, no? Tapos, number 4, huwag tipirin ang wire, no? Lalo na yung wire size, no? Diyan nakasalalay yung safety natin sa wire size, mga idol. Kapag hindi sigurado, gumamit ng mas malaking wire size, mga idol. At yun nga lang, mas mahal nga lang siya, mga idol, no? So, yun. Pero good investment naman yun, yung pagmalaking wire, mga idol, no? Dahil hindi naman basta-basta nasisira ang wire, lalo na pag pure copper, ay pangmatagalan talaga yung mga idol, pang lifetime talaga yan, no? Okay, pag-usapan naman natin yung common mistake. Speaker wire yung ginagamit, no, sa mga solar panel, no, sa solar. Maling-mali yun, mga idol. Pangalawa, mali yung tas maluwag yung connection, lalo na dito sa MC4, no. Kailangan maigpit yan, mga idol, kasi kung maluwag yan, magkikislapan yan at matutunaw yung MC4, no. So, yan, ganun lang naman. Tapos yung number 3, walang fuse o breaker. Yung gamit natin wire, no. Lagi tayong gagamit ng MCB, no. For example, papuntang solar panel to charge controller, meron niyang DC na breaker. Tapos papuntang charge controller, papuntang battery. So, meron pa rin yan, no, mga idol, MCCB or MCB na DC breaker. So, bawat dadaan yung wire papuntang aparato ay dapat naka DC circuit breaker or fuse. Number 4, sobrang haba ng wire, no. So, hindi maganda yung sobrang haba ng wire, mga idol, dahil magkakaroon ng voltage drop. At lalo na kapag manipis. Number 5, mix size na wire, no. Ayan yung wag yung gagawin. Yung kunyari, manipis yung solar panel, tas biglang dinuktong nyo sa malaki na wire, no. Maling-mali yun, mga idol. Ganun pa rin yun, iinit yung manipis na wire. So, dapat isang wire size lang, no, para maganda yung daloy ng kuryente. So, number 6, yung hindi na pagplanuhan ng maayos, no. Kulang o sobra sa mga kailangan, magastos sa uli. Tas mababang efficiency, no. Dapat paplanuhan natin yung mga computation, no, ng mga aparato natin at mga wire. Dahil hindi lang naman wire yung kailangan ng computation, pati yung mga aparato. So yun, mga idol, hanggang dito na lang yung video natin. Sana may natutunan kayo sa topic natin na wire size, no? Tamang wire size. Maraming salamat sa panonood and sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba pang kaalaman. Maraming salamat, mga idol.